Hey guys, ito yung first unboxing namin ng iPhone. At ito rin yung first vlog ko, so excited na akong gawin yung unboxing ng iPhone 10R. Actually, na-unbox na namin to kanina sa store, so papakita ko na lang kung ano yung laman. So, ito. Okay. So, ganun pa rin yung paperworks niya at saka yung kasamang resibo. So, ito yung AirPod. Naka-wire pa rin. So, ito rin yung walang kamatayang lightning. Sana next year mapalitan na to ng USB-C parehas ng sa iPad Pro ata at sa yung sa MacBook. Then, ito yung 3-prong. 3-prong mo yung tawag dito. Hindi na to yung parehas yung maliit. Yung ibang pang iPhone. So, parehas din to sa MacBook Pro. At yung gig nito is 128 gig tsaka yung 3 gig na RAM. So, ito ay black. At dual SIM siya. So, na-set up na namin kanina yung SIM ko at saka yung free na globe. So, hindi ito sponsored. So, ito lang. At sinama ko na rin tong case. Black. Walang black eh. So, red kinuha ko. Tabi muna natin to. So, ayun. Na-set up ko na rin yung Face ID niya. Yun, mabilis din siya. Yung problema ko kasi sa dating iPhone ko ay yung Touch ID. So, minsan pag basa yung kamay ko, hindi ko siya ma-unlock agad. So, kailangan ko pa rin i-press yung passcode ko. So, ito, halimbawa, kinuha ko lang, boom, ayun. Hindi ko na kailangan mag-type pa. So, mabilis siya. Yung sinasabi nilang hindi ko naman halata yung kanya, yung resolution ba yun? Yung pixel niya na 326 lang. So, parang ganun pa rin sa dating phone ko, sa 6S Plus. Ngayon, medyo mabilis din yung pag-load ng Google. Depende lang siguro sa connection ko. So, ayun, ito yung mga default apps niya. Nakapag-set up na rin ako ng email. So, madami na rin. So, ayun. Yung likod nito, hindi ko na tinanggal yung plastic niya. So, kinat ko na lang dito para parang may protection din siya. Then, yung front niya is pinalagyan ko na rin ng tempered. Ayun. Oop, paano na siya ibalik? Ayun. Naninibago ako sa yung notification saka yung control center. Ito yung notification. Yung camera naman ay hindi ko pa na-test kasi gabi na. Pero try ko ito bukas. May isang picture ako kanina na nakuha. Parang okay naman siya. Tapos yung mga settings nito ay binago ko na din. So, mabilis siya. Medyo mabigat lang siya konti sa 6S Plus. Gagawa rin ako ng video na yun sa comparison kung ano yung mga pagkakaiba nila. So, sa ngayon, masaya ako at nakapag-upgrade. At tatry ko to kung ano yung magiging issue ko or ano yung mga okay sa kanya. So, sa ngayon, yun lang muna at gagawa ulit ako ng video para sa comparison saka kung ano yung battery health niya at saka yung speed ng connection niya. Okay, yun lang. Bye-bye. Thank you.